Panipison man talaan. Kung magkamarkilyo pala, ayun ang ano mo dyan, pa rin. Dahil mo paano dyan, pinamaan mo lang. Yung sabi ko. Ano niya pala? Ito tinamaan niya dito ano, Pagyangan.
may sira kaya? May binakan na sira.
Ito na yung mainit. Dahil ko na yung mainit. Ano yan, akin. Iba ka ba?
Ilang dalawa? May ganun pa yung buhay. Pera, pero naman, bawa pa ng haluto naman. Ako mahal ang haluto. Dito na lang. Dito pala nabawa sa idea.
Dahil nagpaanhiray, makain gamot. Ay, nagpapahan na dito sa maloko. Ito ba? Ano ito ang pangyayon? Naliyan ka ako. Tama. Kung so, mga tago-lagi man sa, ano, sa ikuko, kung magyan, lugay sa mga kinasal, tapos gusto maluto. Sabi namin sa amin. Sabi naman,
naman ng ganito siya. Nakasok mo sa, para ano, para, ang sakit na ba ka? Sa ano? Sa tres, ten. Pwede ba kaya di ba man Ayaw. dahil yung nagtrabaho ko yan Hmm. yung nagtrabaho yan gari ba man ako man din yung nga diba man wala hindi tama sa ilalim oh ito tama ba pa ng kahit Pagdali niyan mo kailangan
Baka kaya, siguro lagi na makasip.
Nasa jacket ka mo. Ha? Ba't yung jacket ka? Wala.
mangga yan, atabol pa. Ngayon ito pa ko ng mangga, atabol pa. Kapalitan. Ako maluti yan, ayun talaga. Ang tayo mo, mangga, pakawin mo. Hindi maluti, pakawin mo. Pakawin mo, mangga, ako na. Are you? Dahil, bigyan kita ng to, kasi ito. Wala, pagkatara.
Tapi saya lari, coba. Saya lari. Boleh bergaya ada di murah guna Oh iya. Kawayan. Ang kaibigan ko sa Mindanao, kayo sa Italia. Puro kawayan. Ngayon mo sa delegamit sa kapwa. Ikapudan ka na. Ano yan mga tatuan? Kung kayo ito ka, ang harap niya na kurang ka. Mga tao ka yan, mga iba na ay kawayan pa rin. Ang bigay mo ka, ano ka, bigay mo ka sa isip baga. Ano mo kawayan kung may mga tunog? Yun na yun. Alito po yung pagkapunin Ako, sundo pa niya ngayon.
Pinalitan mo na yan. Alin mo?
nagsabi, ako ba ito? Ito ang pagkakasya sa akin. Hindi ka maganda. Pero sa pagkakasya mo, warang-warang. So, panalo to po.
Bek, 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 ano kayo na po, bek, hindi, bek, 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 ano kayo na po, bek,
Pag nadat pa lang. Nakikit. Nakikit. Nahiglan. Diba? O, sunod na rin sa ako. Eh, matakot ako. Yan. Kanan! Wala! Gabi ko. Luluwa mo daw. Di ba ano yan sa 16 naman? Putik talaga. Ay, napito mo to. Ay, mata. Kayo? Ang bata niya, naglulog. Ano kung nagluwa? Uy! Oh. Nagbalik yan sa dati. Uy! Sinalo. Sinalo. Ay! Ay!
Luwa. Wait, din po kasi kayo. Claudia. Ano? Wala. Kaya, dumating pa to. Pa. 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 Ilang taon siya sa tayo? Bakit eh? Kaya nga, tingin ko doon. Iyo. Ano? Ano ba yan? Ano mo? Ayun ang sumama ko yun. Pero hindi ko sabi lang yun. Hindi na, opo. May balik ko. Ano kasi tayo? Ano ito? Logo lang. Hayop dyan na. Utang buhay, daso. Ay, isa lang. Ang hayop. Sige, Iyo.
Noy! Mag-awat ka, be. Guys, tara. Dahil na daw sa iba. Oh. Sino ka muna tado? Nagig si Dua. May makamong. Yan na. Sheesh, panalo for 2. Balik mo natin.
Ang sinara mo tubig. Ang spike. Ang ito ko nga ito ngayon. Tangay na, spike ko na ako ngayon. Pagdalanin, pagdalanin. Tara. Ang ano? Ay, pilit na yan. Ako nga niluwag. Madali na. Out na sa pot. Out na sa pot. Sukuroy mo. Okay lang sa 3. Okay na. Ayun.
Talon. Uy. Nakita mo. Ay, God. Ang galing nga din na
Okay. Naglalamig.
nga rin. Gato out na ako.
open ka po, ay boy. Makasih kape. Sagang, makasih sagang ka. Magkano ako talaga kaso, bako mo sa ka niya, nagamit ko lang nga yun. Kaso isa ko, gari ano lang, dito sa lang pulang bulan. Bisa nga, iba, wala ito. Nagtakaw ya.
Then, hindi naman magsaro. Yung tirang MM,
yung pagkain. Kain ko lang. Kain ko lang.
Puro talaga layo.
Wala kaya anong nag-work ka? Una ko na-out ka na. Mataay. Sige na. Pati mo ka na pala. Ha? Pati mo ka na pala. Sige na.
Ay, sila naman yung ang mahal, yung gubod niya.
Ay, भैया वो बता
Hindi na kasi sila ay
Okay, sir.
Bakit walang budget?
yung pwede. Ito ito. Kaya, okay. Open wide. Medyo, I feel like. Meron ito na.
kayo man. Yes! Puta vez. Agora que ela. Ate, ilagay natin.
lang yun. Dagdag ka pa dati. Yun makuha na tubig. Kaya akong tubig. Ganyan yung gawa mo. Ben, sarap na. Wow, kayo. Yung kaya, bitin ko ba? Matapos ba? Yun. Ang gayon.
Again, sila mo din mo nabot-bot. Ayun, sige. Ano yung tagad, di ba? Hindi mo po. Hindi ka na. Hindi ka magpapot. Hindi, no? Red, red. At nasawal. Sawal sabi. Sila yung kumakain. Pero, magiging ano na. Hindi ka na ba? Bakit yan? Tao. So, dapat dapat May pera na ano, hindi ka
naman mo yan. Dahil gano'n na pamaro. Dahil gano'n siyang pamaro. Tapos, Ano? Rapper? Hindi nila magagamit. yan, pinagulutan nila ang lahat ng pinalo. Dahil gano'n ang bulong, ano. Dahil, ano ba ka man nakakarami, di ba? Yan, ako tanong sila. Pagkatawang pagkatawang ako. Hallelujah. Oh.
Pwede lang, wala akong masasabi. Ang ganda mo kayo. Yes, pero ito din. Ang ganda mo naman. Ay, ang ganda.
Hindi ko rin yun. Yung nilalabaw pa na naman yung katulog na ng mga katutubos. Katulog nila. Kunyari katulog din na hindi. Yung alam ko nga yun. Okay. Meron pa.
Yan, Carly. Ano? Carly, baba yan. Carly, baba. Bakit yan? Yan. Kung kaya inutan, pakita ko. Inutan ko, dapat na parang pay. Wala nakatakas. Ako dyan po. Ayan, yun. Carly. Carly, patulbaan.
Ako ka naka-speaker yan? Naka-speaker? Speaker, hindi headset? Speaker? May speaker open ka naman. Hindi na, hindi na nagkano yung gumagana yung sound. Yung tawag dito, para sa akin. Oo, pre, sensya ka na. Sensya ka na, pre, ako. Kinakausap ko kasi itong GM ko eh. Yup. Gusto mo ng kabebe tayo, pre? Try natin kung mag-accept ko. Ano to content creator to si Yuri. Yung sa live shop mag-content to. Kilala si Yuri? PSG? PSG. Yan, tropa ko yan. Tropa ko yan si Yuri. Kaso lagi siya, try mo pre, lagi sumali sa ano niya, para mapansin niya rin sa room niya pag papay-pipag sila. Ng mga EXS lang, tsaka mga PS4. EXS. Yan lagi nila katapat dyan. Yan. Pero malakas din yung PSG ni Yuri lagi sinasali sa may pipag nila eh. Magaling sa kanila si sa PSG. Lalaki yun yung shit na pangalan.
I-start to find energy. Ano pa, one bird. Pasensya ka na pre ha. Minsan kasi natutomboy ito eh. Natutomboy. Itong GM ito minsan. Natutomboy ito minsan parang. Hindi, minsan, pag may babae, natutomboy yan. Mas nakakalimutan ako. Agoy. Pag may babae kalaro, yan, nakakalimutan na ako yan. Yan. Hindi naman masyado parang magandang ng tayo na to. Ano eh, intro. Pag nagulong sila, Eh, ako lang. Muli. Ano lang ito niya, wala sa akin. Dami par. Anong sword? Sword? Ano yun? Sword ata? Sword. Sword kasi. church. Hindi mo maano. Hindi mo pronounce. Sige, kailangan. Oh shit, ikaw ako. Napul pa din. Parang nagdala ko. Iniwan muna ako ng ano sa Facebook ko niya. Balik na ako.
Itong kapila, itong yung ito. Mela, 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 pakilala ko pala sa'yo si King. Gago pre, diba, ayun pa rin, si ano, Mela. Sayang, ibigay ko sana kay King. Tingnan ko na dyan ako. Wala, ayaw ni Mela. Ayaw din, may shota ka na din sana. Ayaw ni Mela. Kung mag-aanod ng shota para kay King.
Ay, yung chinelas ko. Ay, ano? May gagawin. Ang ano din yan, yung Martin Day. Makapunta rin dito ka. Oo, kapitula mo. Mga bata. Bago ba na siya? Nakakasama din yung sinabi niya ni Bruno, Ali, yung baga. Nakakasama namin yung kaibigan. Yeah, baga. Ano yan? Ah, Korean dito sa ano, sa malakas din pero yung pero sa streamer, sa PS, hello, hello.
Ayun pa, tanggap ko naman yun. Tanggap ko naman yun pa, magaling mo talaga ako. Paano din sila ako? Gusto. Ako daw, hindi ka Bata pa. Yan. Wala pa.
Boy. Kapag nandito, kapag naman, sister, magtuloy na nagpipili ko. Hindi, sa matulog yung nagpipili ko niyo. Hindi, matulog na, pataba na si Ming. Alam ko talaga si Ming yan, si Ming. Ming, Nung mo yung magkakusan. ano? Pa. Hindi mo pa Pre, ati ka man ni Papa mo. Ano ba? Kaya ito sa umati. Ito ng mga arte ka mga baristaya, tapos api na. Ano nga dito? So, pwede doon ng baristaya. Ano kaya lang? Carl. Kung nga, hindi nakaribang. Pag nakaribang ka, no, may shooting na, may ganda mag-ribang. Gusto sige, Pete. Pakunta ka dyan sa amin, Jake. Di ba, Jake? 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 Wala. Ah, Jake, ito, nasa na, Jake? Ah, Jake? Jake? Paano na ba ito, Jake? Ha? Cool. Marilo, kata Marilo. Wala akong pera. Kita na.
Pogi. Tulad Pogi. Ano man ako? May mount ka na, boy? Boy. Okay na, G? Okay na, boy? May mount ka na, boy? May mount ka na, boy? Mabaan na po. May mga 220. 220. May straw. Ako, nagsinigas ko. Hanggang sa... Okay na, boy? Boy. Boy. Mayakap ka. At nasa over 4. Wala, reject ng bed. Ayan ano. Sige na, Paul. Sa nabayan na mabayan. Oh, sige. Okay na, Joe. May mga ka na, Paul. Lang ako muna. Ma'am? Ay, mas pwede din. Wala po lang. Ibigay lang lang. Ba't wala oras? Aray, gano'n. Wala ang mata.
na, Jake. Jake, mount ka na, Jake. Ang buwangan. Ay, ganda. Kasablad ako po. Ay, nung pinalitan na ni CJ. Unang pinalitan mo, hindi ko na ina-update. Bataan ko pati pa sa Facebook. Makapit siya. Napa-on-jeep yung sikod. Maparia. Ay, kung mo kung magkano nila yan. Hindi ka po. Parang taling ano, 550. Yung sikod ba Ewan ba? ko na, pero na. Pili ka na. Nakuha ko. Ano, Paul? Pili Mapili ako. Ulo ka natin nakakalo. I love you, gurang na babae. Dapat si Sonora. Na, Pande. nakaliyo ko din pa. Ako niya. Nakaliyo ko din pa, wala nga. Nakuha na yung kasi motor no. Ang ano niya ang pang space niya. Utak, rebok mo nga, Diyos ka. Ano mo nga, diabetes. Hindi ka nagpuligo. Uy! Mas malaba ba yung sa layo sa black store? Kuyan pa. Siya ang mga... Puto na mo yan. Hindi ko lang ako. Piling ka na, may parang mga Netflix video. Diamond? Diamond coffee? Kurang na yun. Nausunod kayo mga burgos ka, manood ka na ako. O Jake, hindi ka ako sunod na, manood ka na ako. Hey, pre. Hey, pre. Yup. Ito, okay na kayo, Nisay. Easy.
Puro piling. Ba, nalapan nga eh. Ano, dito. Gutom na ito. Gutom na ka. Dahil ang ano, ang espada. Kulang kayo mga rago. Puro piling. Naman ako. Basta pag nasa walang yun eh. Uy! Sorry sa kuya. O yung ano nagiganti. Hindi, yung kulay-pula. Yung ano hindi, yung ras. Hindi, puli nga na sa bulo. Ayun na lang. Wait, eh. Ay, wala man. Wala man nag-ano na sa araw. Baka yun ako Marlboro. Marlboro Black. Marlboro Black. Malboro Black. Marlboro Black. Ano yun? Wala ka din. Ang cute kay Tobula. Kulay pula. Hindi ko pa nababalong pula. Parang iyan ang arang piyan sa dito. Uy! So, ano? Parang panay. Lapa. Sitak mo yan.
Lalaro ka gali. Hindi ako bumalik. Hindi maglalaro ka gali. Alam ko. Ay, ah. Dalawa. Ah, sige mo naman. Ay, mapakala. Wow! Gusto ko na nga yun. Medyo ko na. Ayun ko. Ayun ko dyan. Ikaw ang ganda ko. Thank you. Ha? Tahimik. Nandiyan ako na kulit. Harap ko sila kantsa. No? Kanina lang, di ba? Ang lambing pa natin. Tapos bigla, ano na lang naawahin. O, makinig ka naman, huwag ka naman ganyan. Medyo busy lang, kaya di ka na layan. Pero ibig sabihin nun, may ibat na. Ito na nga ako makahilo, pinagulog pa. Mahal. Basta kaya kung ano. Pagkat ikaw sa akin at sa'yo ako. Di yan magbabago pa hanggang sa ating pagtanda. Huwag ka namang magbunga. Tabi na tayo mamaya kasi alam ko naman na lagi tinutoyo ka lang. Nagtutungin kahit parang wala namang dahilan. Galit-galitan na nangiinis pa. Gets ko na kasi yung lambi ko namimiss mo na. Kasi alam ko naman na lagi tinutoyo ka lang. Nagtutungin kahit parang wala namang dahilan. Galit-galitan na nangiinis pa. Gets ko na kasi yung lambi ko namimiss mo na. Gawin mo na. Hindi pa yung intindihan kita. Ang kaso lang ay parang kung nananadya ka na, masyado na lumalala. O yun, nawawala, dinalambing ka na. Puro padala, mahal naman. Huwag ka lang siguro, ayan yung price. Lutik pa Ako na din ah. ayan, pilit na yung size. Sa kusilbing kamahal. Diba? May ice para ma-realize mo. Wala ka lang Mag-ice. Ito, piniyan. All the time. Dahil napagbigyan lahat ng paghahanap ng pwede papabuyan. Dahil dadating palagi ang iyong ugali ay natamo yung isip. Dahil para sa akin, hindi natatangin. Mamahalin kasi alam ko naman na lagi tinutoyo ka lang. Kahit parang wala namang dahilan. Galit-galitan at nangiinis pa. Gets ko na kasi yung lambi ko Malibig ka ba lang? kung naman na lagi tinutoyo ka lang. Nagtutungin kahit parang wala namang dahilan. Galit-galitan at nangiinis pa. Gets ko na kasi yung lambi ko namimiss ko na. Walang sasabi ko, may gusto lamang lumulog sa iyo. Kasi hindi nagsiselosan mo, nasumpalit ko mismo sa harap mo. Dahil ikaw, wala nang ibang na sa'yo ay makakahigit. Kaya huwag ka namang magsako, ikaw lamang ang gusto ko, kahit na ako'y napakigit. Kung ang ibang mga kapatay na iyugaga, kaya yakapin mo lang ko kasi di ko tumigil sa kakadaga. Kahit puro babaero ang aking barkada, hindi ako madadala. Di ba sa'yo, tayo nang galing ang mga salitang di magtatampuhan. Mapunta asahan ko, kay maintindihan. Kasi alam ko naman na lagi tinutoyo ang lang. Parang wala namang dahilan, galit-galitan at nangiinis pa. Gets ko na kasi
totoo ka lang. Parang wala namang dahilan, galit-galitan at nangiinis ka. Gets ko na kasi yun lang dito, nilinis ko na. Oo naman, reality, totoo ka lang. Parang wala namang dahilan, galit-galitan at nangiinis ka. Gets ko na kasi yun lang dito, nilinis ko na. Magkano ka punta mo na chicken mo? Dash Music. Wala nito Tungkol kasi na mahal kita, bakit nagalit ka, kahit na sobra na, paminsan-minsan nakakairita, nakakasawa na, lakas ang tama, kapag pinopak na toyo. Ano walang dahilan tapos sa'yo papasuyo, ay nako, ang totoo lang nga ng mundo, sabay ka ba, teka, ano, buti mo, parang kanina lang, diba, lambing pa natin, tapos bigla-bigla, ano na lang naawayin, o, bakit hindi naman, huwag ka naman ganyan, medyo busy lang, kaya hindi na nare-replyan, kaya hindi ibig sabihin, no, di ba, ibat na, huwag ka na magduda pa, mahal, sakit ang kung ano, pagka ikaw sa akin at sa'yo ako, di yan magbabago pa, hanggang sa ating pagkanda, happy na tayo mamaya, kasi alam ko na Bakit? Balo-balo, Ali. parang wala Ang nakabi sa to. Sige na, bul. Pwedeng ko na yan. Bayad ako na sa pero. Si CJ. Kahit ganyan na, ang kaso lang ay parang magdanalig ka na, o masyado na lumalala, o yung di nawawala, nalalambing ka ng lahat, puro pa na mahal naman, yung tanong, and price, lipi pang kasama, tingin na yung size, silbi ang isa, kaya tubig lang may ice, para ma-realize mo, ano, pang-realize, exercise. Get more ice, maybe a lot, maybe all the time. Dahil hindi na magbigyan, dahil maghahanap ka ng kapangyarihan. Dahil hindi na marami, ang pinagpatay, ay alam mo yung busy. Dahil para sa akin, pinagtatangin, mamahalin. Mo naman ang dito, yung alam. Parang wala namang dahilan, galit-galitan na nangiinis pa. Gets ko na kasi alam ko, nalinis ko na. Hindi, kasi ko naman. Wala kasi alam ko, nalinis ko na. Hindi ko pa naman ikaw, kaya mo yung sa'yo. Iba kasi yung pinagdadalogan mo, itong balik na pinsan ko. Dahil wala nang iba, sa'yo ay mapapakit. Kaya kung gusto na magpagpapit, ay,
Dakay! Ha? Saka Japan? Punta na. Ang dumanit. Jake, kapag ka Jake, mama mo. Buto mo yung siya ka kumakawa. Buto mo yung Japan. Jake, kaputo mo Jake. Ayan! Ay po! Ano? Ako na kulay para nagkakasabi. Sabi nga, kaya na to. Pinapisa na naman sila. Mag-video. Jake, itry na naman, Jake. Oo, pa. Malakol! Oh, tapos ito po. Tapos. Para para si Jake. Tapos talaga kulay. Sabi. Dahil mamahalin. Kanta may sa gadoy sa buwak ah. Ano ulit ito kata? Ha? I always remember you. Tapos fight song. Kung kasama may mga wala may bidat eh. Ilang taon na nakanap kayo niyo? I'm so sad. Binabaga na kayo ng iyo. Baga na kayo ng Like I'm forever. wala po kayo. This is my life. May ano papatihan, may grade pa palagat sa Thank you.
silang reality. Nare-rep na yan, pero di ibig sabihin yun, ay may iba lang. Pero na nga ako pa, umiinom ko na magsulat para pagkat ikaw sa akin at sa'yo ako. Pinin magpapalitan hanggang sa ating pagkat. Huwag ko namang magmura, sabi na tayo mamaya. Kasi alam mo naman na lagi dito ko yung alam. Parang wala namang dahilan, galit-galitan at panginis pa. Gets mo na kasi yung pagpapalitan mo na. Oo naman na lagi dito ko yung alam. May pusong ka, parang wala namang dahilan, galit-galitan at panginis pa. Gets mo na kasi yung pagpapalitan mo na. Hindi niyo kahit hindi pa. Ang kaso lang may parang nananadya ka na. O masyado na lumalala. O yung di nawawala. Nilalagin ka na lahat. Puro pa na mahal naman. Ito pa lang siguro enterprise. Nagsilbi pang kasama na. Nag-credit na yung size. Pagsisilbi kang kita. Eh, tutubig na may ice pa. Wow, di ko na yung maro. Oo naman, lalaki dito ko yung alam. Parang wala. Ang ano, everything, iningayos na tanga. Okay? Pagula. Bar, tara na bar. Napapaldo. Bar. Kaya nga. Low, una na. Low, low. Bar. Low. Low, low. Low. Bar. Ayun ang poison bar. Low. Alam. Sasawan mo. Tagal mo kasi. Nakantay kita eh. Ting. Kahit ka na siguro pa. Pili ako, hindi ka. Yun. Wala. Tango na. Iya. Sa mag-ilipanin, babae, ano niyo mo sa nabaklao? Uni mo sa nabaklangay, kasi sa mag-ilipanin ka. Diba, may ilang bakla dyan. Friday, kapal. Doon ang bakla dyan, Car. Okay, doon kayo baklangay. Pipa yun, Pipa. Ay, alam ko naman lang. Uli ka sa bayaw, nangyari. Yaw, ninigda mo na ni, sandaw. Hindi sa pagdating. Malalaki na to. Puro. Kasi parang wala namang dahilan. Halika doon. Galing na lang ng inis pa. Gets mo ba? Kasi yun lang dito. Namimiss mo na. Hindi ko walang sabi ko. May gusto lamang ibulong sa iyo. What's up, par? What's up? What's up? Pinagseselosan mo sa sampaling ko mismo sa harap mo. Dahil ikaw wala nang iba na sa'yo ay makakahigit. Kaya huwag ka naman magtampo. Ikaw lamang ang gusto ko. Kahit na ako'y nakapagpili. Par! Aray ko! Par! Kakabali ba sa'yo? Anang galing ang mga salitang di mo tatampuan. Ha? Ha? Kilala ko sigurado. Iya. Kahit Ako lang, magkotoo ko talaga. Ako lang iyan. Magkotoo yung
Wala kasi. Ano yung hindi? La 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 la. Ahayop ka. Daog. Lumiyang kalaban. Let's go.
Ulit. Yung rose. O, ngayon mo nga ni... Ba mo ng ano? Ngayon mo nga ni... Rapid. Saka pinipalitan. O, Hindi mo nagkaka. cross pa rin, rest pa rin. Sige daw. Kabayo, nakita. Wag ikaw. Gimil na kayo. Ay, dati, ay, babal, may sige na hindi babal. Yung ay pagkakita ito. Hindi nga, basta Regalo, hindi ko manarap ko. Oo. Hindi ko arap ko next time.
sinusubo. Ay, balik-balik ba? Sorry. Lagi. Kamu mau yun ah? Ako ito mga mga na. Ano ba? Sabi, ang nabot ng 10 minutes. Hindi ako niya. Hindi ako niya. Yan! Wala ko. Alam mo ko mo. Iyo. O, kaya ko mo. Ako na yan. Kaya ako sa mga yun. Kaya ako naman sila. Ikaw, Oo, wala naman ba na. Oo, magdala. Ikaw ang ulit nila. Ang buhay ang subo. Ay, kapsat ko ng pangalaman. Kasi, hindi na rin ko. Kung kami dahil niya pati balik mo da, nalumahan, kaya hindi mo da, yan. Buka pa rin sa nakapilihan mo doon, ay, wala sa Pagdating ay hindi nagpapamahal sa linya dahil. Yung body, wala. Ito ako magiging electrical, daw na ako may nagsubok ng kawang ko na yung tracing, ito na yung car. Ano, ito na yung car. Kumbaga, ay, Pwede na rin, ay isang ano, ay ito. Bakit yung nag-use? Wala naman. Kumain yung binakaning kapag gusto. ay, kupata, May makami na ito. Mga itong na baby ko watch. pamahaw, tapos nagmerinda, tinaga, nabudis. Yan ako. Pang-apat ito, ay ano, walang pidap ito, 5. Ano ang Huwag ka dali ko mo. Dati di yung 500 pinadala sa dahil. Ay kaya siya sa tuwang naubos ka kaulo sa kanila. Kasi di mo Dapat gusto ko na yung sa Disney sa akin, ang nakuha ko. Hindi Hindi ko na ano, isa ko. piso. So, kami mo trade. Wala niya trade. Ang mga phone na ko do susok ko lang daw, di ba din mo pala sa kanila. Sa piso din sa kanila sa kanila. Inang sayang inang bangko. Nakuha ko ano, gift. Hindi lang mo ko sa piso ko. Bakit naman ito? Bakit ito? Naman yung lasak ko dali ka iba ko naman ito. Yung dinimil tapos si ano Kasi iba. kung nakakuha ba ang gist, diretso kang pagsibi. Eh kung ba kang pinatong? Buko ang bagang sa kaparang ko doon sa ano? Sa doon sa ano? Ako ng bibi ko. Saan yung bagang ng bibi ko? Magpaka ang baga. Kinira ka ng tira.
Hindi ko pinasaan, tira ko, talaksa ko, maabo ko, pinita. Ay, tulog ako. Malaki yung gusto ko. Wala ko, ilok, libot. Yung pala, laro, bawal. Laro, pwede na. Ha? Yan na. Sa suta ko pula na kulay rin. Po, Yang kung may account ko, sa day baga na rice cooker. wala. Eh,
Una mo na-open yung hangin. Naubos na tayo. Ang ilaw ko ba na dada na pag-isanan ko. Kaya, pamalo. Sila maganda. Yung mga bubuhin ko sa yung mali. Nakita mo. Lagi mo yung pamilya. Ay, ganun din. Pinainom namin yung bubuhin. Wow.
Ganun. Ganun talaga. Ito, may ano ko dito. Tumulong po po. Ito, relax. Yung 24 hours. Player lang, player. Lang. Baka dito. Ay, baka. Ayun na, nasa gilid pala. Matatlo sila. Dugo lang ito. Alam ko ang kawat patay mo dito. Alam ko ang kawat patay. Balik din ako. Patay ka na. Hindi ka pa.
Makasundanan. Ako sa kanila ano. Meron ka kayo akap na ito. Ano pa kayo nabalik ito? Ito nga na dito. Ito lang. Hindi ka magbala. Kasi hindi mo sa panagana. Kaya pa lang. Yan ako. Nagbakan. Right side. Thank you. Tulungan. Pumunta ka dito. Huwag mo nga, pangit mo. Nag-itusok ko lang hindi na ay ano, Victor magtanggol na. Kaya may veteran na Kumbaga, manarap. ang pipilitin din na ano sa susunod. Yan. Ambot tayo pala yung malakay ko. Video. Ambot tayo kami nung sa 10-8. Yan ako. Paano? Tayo kaya kapag ako na. Oo, naibo ko buka kong buto. Nakulog ko ng dahil gusto mo. Ikot kami na dito. Why? Yan ba, electric. I'm not like you. Electric. Hello! Hello, yan o. Ikaw lang, sige. Hindi yung kabuha. Bakit ka sa may sensit? Saka, kita mo na ko. Bakit daw? Parang mata ko na sensit. Puta gagi. Sorry. Sorry, meron pala dyan, meron. Diyan, template. Balik ka hindi yung talaga yung Gusto ko yung Buka. gusto ko Baka! Sasabyan ko VIP yung sasabyan ko VIP yan. Space for something.
Ikaw mo na ano. Isang balang ang kahit ba yung steak? Ako ka lang pati. Ayan. Oo, dito. Ay, pagkuhan ito. Hindi mo. Hindi mo dahil dahil. Adyo, Not them, mag-play mo sa katansin ko lang siyempre. O, bakla ka po. Ito na. Dahil ka. Hindi mo na. Ano naman makakuha. Pag nakakapagputot ko lapit na isang po. Oh, Bitcoin. Bitcoin. Sa labaw na nito, may bola ng Bitcoin. What? Ito na nga, ito na naman. Ito pa nga. Abangan mo na mag-slipper ka. Hindi ka huli pa alam. Hindi ko mo What? Wala ba? Dito ba rin ako mga Ako na ako na ano.
Yung mga gusto kalaban. Wala, sakit ka pa mga Tuesday. Pero, di ko nga nakaiba ko eh. So, magpapabila ka ng linggo. Tapos na ka lang. Waka? Kapailan ko ito pala ako. Sa YouTube. Ano ba, Jake? Wow, ano Jake? Ba't mo ba? Anta, thank you lang ba? Wala mga ito. Ay, teka, hindi ko na magpo. Ito. Isa nga, ano na magpo nga? Rabbit. Rabbit sa hilo. Labuin mo daw ko naman sa dagat. Makakapat mo. Wala kaya yung nagkiko. Ipagasalin na, di ba? Robot na nakasito. Nakas, sa mga Sino? Ikaw, may natutunan ko. Hello. Aita putra tapos na araw ng buot. Para kayo na Eh, mga hindi malagalit sa diliman mo sa guys. Nasa araw. Sarap. Ngayon na nakabalibigin. Iyon. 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 Ah! Oh, nakakasunog ko. Sino? Wala kang sabi sa mga videos. Huwag ka dahil mo. Sabi ko sa'yo na. Nambun. Kaya naman ako
Ay, Kabila tawa gawa. ka. Tama na, step ba? Dahil ano nga, yun. Hindi ko na kasi, hindi ko pa na nalili ko dito yung hindi ko pa na Parang 30 minutes dyan, guys. So, naubos ka na. Ganyan. 99.99. Tol, bigyan mo kami tol. Mamaya tol, yung mag-present mamaya tol. Mamaya. Guys, hindi naman Hindi mamaya tol. na ano sa may boy. Kapadyak. Ay, wala na si Jimmy. Wala pa. Wala ako.
Asa, asa. Meron pa. Dalawa, dalawa, dalawa. Ito ito na. Sabi na, dito lang. Kuya. Kuya, master na. Ay, mga bilan, kaya mga Baka tumagyan ko. Yung paano.
Hindi naman eh. Hi. Hello. Na. Ayan na. Ay, meron pa. Nag-accept ng isa. Ano na yun? Pwede yun. Ay, ay, ay. Ay, ay. Sige, sige. Practice Miguel ka kami. Ano yung stay ko dito? Naman na wala yung mga ano pa rin Yung sa kamit. aga ako kami. Hindi ako kumain sa salo. Puro lang na parang kami dito. Ano yun mo? Hindi ba? Ito maharap. Ang magkasa ko ako tayo man ako nakakabaan. Tingin ako nagdadarang yung buhay ka. Hindi mo ako. Ako din mo ako nagdadarang ka. Ay, ha. Taba, taba, taba. Kapira ka pa lang. Ay, meron. Apat. Ayan, o. Ayan. Apat yan.
Marasip na rin. Ito na, nakababa. Ay, may nauna. May nauna doon, ah. Dito ako sa kabila, dito ako sa kabila. Good lang, ah. May nauna dyan, may nauna. May sa kabilang, ah. Sabluas na sabluas. Nandiyan, no? Ay, tignan ko yung number. Nandiyan ang lekor, nandiyan. Ay. Para ta. Yawa yun. Ay, salamat. Grabe yun. Sabi ko masaya. Kalau panon tanay, daw na kalulgat ko na tawag ng gada. Ang ganyan brado. Ay, ito na. Wala pa. Ito na. Gusto ka nagat ko, tsaka nagat mo. Gusto ka nagat ko, tsaka nagat mo. Sakay. Ay, natin. Bahala na. Ayun na. Kaya niya. Ano? Ganyan. Ay. Meron pa. Nice one. Pahinga ko bala ng SMG.
Kaya naman meron ka mabala na siya. Kaya kaya. Kaya naman ka kaya mabala na siya. Okay lang. Thank you. OSMG, oh. Bala na isip lang, bala na isip. Bala na isip. Tupin mo ito lahat. Nagkano daw siya? Lalo na. Ano ba? Ito na. Kumandi dia. Masalah ko ang ano rin ko ito. Masalah ko wala ko ito. Jadi ka pipili mo. Ikaw na ko. Okay, man natin. Ako na mo ba sa lang ano ay. Pero na
Dahil mga kapag-gula din. Kaya na. Sarap ah. Hindi ko na mga pwede. Hindi ko pa ay. Gula pa sa mga. Ito yung pinakain. Kaya crowd sa nakakain. So, nakakain. Meron pa dito. Kuya, wala. Ayan. Kita ka na agad man.
Walang bababaon mo. Ah, hindi, may gulot ka na natin. Patay. Uy! Wala. Nandun sa bahay. Importante. Sarayan na natin. Natanginig ka.
Patay. One. One. Luna. Slap. Wala din slap. Slap. Ayun lang. Ingat, ingat, ingat.
Lakers. Lakers. Ako may ayos ka. Mas na to. Open mali eh.
Tawag sa tray. Sira. Okay, copy. Ang spike ko.
Dapat, kung dahil sa mga hiba, sa tulong na ito, pero tulong na ito. Ito po, Yung pala sa
kayo. Mababa ito. Okay naman siya. Ano man idea mga dito namin?
Time 6 na hayop lang. May listen mo sa Queen Base, pangalan. Ano nangyari nga ito? Yung mo ang Facebook mo. Ano yung mga ang pangalan nga ito, Aldin 123. 12345. Ano? Aldin 12345. Ano? 12345. Aljun. 12345. 12345. Ano kayo rin? Dito mo talaga yung mga mo talaga.
mo ako ano? Hello. Ano ang pangalan? Morgan.
daan. Yeah. Matrabaho ko yung laki. Sa hula. Kaya, butterfly, yun ang mga sa ito. Ang iba, mga gold, ang relaxing, madakula sa kayo. Maraming pagkumpol, pag-ibigay. Itong rate, tapos yung business ka, pinakalas ka, no? Oh, that guy. Pero kanya, siya.
Ayaw kaya. Okay, sawan. Hindi, parang di ba nagkamagawa? Kaya sa natuloy ko na. Kaya naman sa kanya ko. Diba? Yan, magkakaroon pa talaga busy. Si Delta sa napangit. Dapat tayo na ito kalidad ng mga. Wala mo nga yung pagkito naman yung pagbubuhay ng mga tao. Wala ako. Kaya nga, napapanood natin ang gusto. Ang yan, may kapupa. Kaya paano may kapupa sa doon? Kal, mag-view kaya? Eh, wala ko lang eh. Matuwa. Ano, ano Tagalog? Ano, nilaro ba yun?
din ang lalaban lang. Pakarin sa pagkakataon. Kung isa ba na pagkakataon. Hindi ba na importante sa babae? Pag content ko sa dyan ako na. Pag diyan sila naman, sip na sa sabi doon lang, mag-discord na sa ako. So, ano, mga ginagawa dyan. Ano, ginagawa lang. Bakahang. Ito. Kaya ba, ano yun? Ang importante yun na, dyan ka. So, mga kaya dyan, makagan sa taas na lang sa taas. Yan mga yung sa wala yung dahil bibigyan kung sa kanalin. Ito pa baga sa katoy, tapos gulo ko ng biro dan dito. Dapat may lamisa, may pakawan. Tapos nga, may masakita ng pakawan. Kaya may alam ka. Talo sa lamisa. Wala din alam. Pero araw sila sa pakawan. Kung ako niya ng pakawan na nakagat baga. Kami lang isa sa baba. Kaya ano ba kahit ang lamisa na yun? Sino ang kapag yung lamisa? Perfect lang lamisa. Perfect na lamisa. Perfect na lamisa. Ang tatlong araw ka rin. Kapag na perfect flow, yung halik yung may naman. Ibig ko ba mag-record sa kasada? Yes. Tahoy mo. Weekend din ba? Lolo pa nga nabigay sa nabigay. Diday? Ano namin basta may Ano ka lang, big ka Uy, para tayo nagpapangaral. Dali.
Eli nani, Eli. Sinubad ba mo? Sinubad ba mo tres mo ko? Lagi lang ba ang kape? Mainom ka na. Hindi, nasa 3. Hindi ka kape. Pinag-alis na 3. Ay, Auto ba ito? O-A-N. Ano niya ito? Scale niya ito. So, yun yung mga base. Ito sabi ko.
Lapit pa rin umanoy. JP, kontrolan daw na. Ito na, be. Sagot lang ba? Number 2. Number? Two. Open. Open na. Sabay. Yung basket ko. Ano doon? Direct sa salo, pagka kami, dito na. Birthday. Oo, ako din ba? Dapat tumbay yun. Sabi ka sa iyo. Kaya ibahan ko sa ulo na iwan. Moon. Anything, ano. Nag-book din na sila kung birthday ko. Hindi ko sa Kasi paycheck gallery ko. Nauli ako. Nag-book sa ano. Suicide. Apa ang pinuli?
So, kaya ko nga, ito si Paul nito. Yung, wala fish ko. Ito sabi ko na daw. Sira yun. Ang lapo. Hindi kita na. Sa ano, sa Unit 1. Kaya nga, ibang tawag ng iba. Sabihin, siyempre sa persuasion. Kasi yun,
Yung mga mali, hindi mo sila. Anong mali yung
Mawala ka lang mo dyan. Tulog lang mo lang kung may tulog. Nabuha ka dyan.
ikaw, ay anong papabalik mo tapos balik mo yun. Dati may ano din sa image, yan sa image. At Ano yun? saka to, Cloud. Open man. Pinari ko nga yun. Kaya ako para mabisip sa para naman. Pero cloud. Wala ko sa hindi na pizza.
Kapit ka pa nga yun. Kasi talaga dito.
Tao. Kamuan mo ulo.
Kailangan masulit. Kaya yan.
Pag malapit sa wala, Ikaw, naubos sa iyo.
times a 1. Sino pumatay ko? What pala?
Uy, si Chu. Tingnan mo na. Ang tulo na yun. Sa gabi yan. Yaw na naman. Hindi lang suporta. Hindi ka nagsilang na pala. Ngayon, sinabi ko bukas ako, sinabi ko sa'yo, 300. Kurang na daw, sinabi. Ha? Ano? Ano, pinilang ko adik. Ano sabi yung ko? Oo, di siya na.
Hey boy! Yung, hey boy, mga ayoko. Cheater! Ano ka ba yun kayo magtali? Dahil ko Hindi ko pa si ate sa tao. Oo, ina. Dahil ko pinali. Tama ulit ako mo. Dali. First out, hindi ko ang pantay mo. Out na to, man. Sige, wala ko. Sige, wala. Tapos na. Hindi ka na magkakasama. Sige, wala ka wala ka sa wall ko ah. Wala ako. Diba, di ba? Ano mo ba yun? Mag-ibang sa date. Oo, pagka... Wala ako. Work out pa rin. Wala ako. Hindi, mahal. Wala ako. Amen! That's okay. Gusto mo, Uy, ganda no, sa ko yung champion. Champion. Hindi, parang white ka nung wala. Oo. Hello, parang hindi tinutulong. Picture up. Pinapakuha ko. Sure, makuha ko. Message.
Ano yun? Dapat mas ito. Oh, susunod ko. Ako magsusunod sa'yo. Oo, talaga. Hindi pinituro. Hindi pinituro. Dad, mag-ibig mo. Dad, mag-ibig mo. Kasi, Bugaw. Yan, ang gagawin. Demon. Sayang. Ang pala, pagdala ko pa yung suko. Iwas ka naman. Down slow. Nabukal mo na na yun. Jay. Jay. Kung totoo yun. Dawan mo sa ikaw sa TV. Hindi mo dumaan. Kapila ka tao. Kaya rin eh. Yun, pinagdala ko pa lang. Kailangan lang sa kasi kumain ko. Ito ko kayo sa sumak mo. Hindi na gusto ko. Nagal ko. Butan mo na. Butan ko na kasi ako. Lulu. Alam ko na ito yung balik. Leo, uy, ikaw pag mo. Ano?
Ang alam ko si Wala. Naman to. Ano sa tuwa. Akyuy. Oh, poster ng bot. Yoy. Ore, kete mo yun. Okay, mas. Smells like you. It's good, it's a good. Uy, wala ka mo to. Napakali na ako. Hindi mo pula. Tora, ay ko. Nilatak pa rin tayo na nga ito sa makulog ko nga ito. Pero mo sila. Ano ba yan? Sawa ka sa sawa. Ano? Hindi mo na animation. Ano ba yan? 60 sila kayo ng profit. Ano magsasama? Hindi ako. Ay, may tigal ka. Kaya ko. Sangkang balik sa tao. Pero kung kang gawin, sangkang kami maurang mo kada kami dito. Sa tao. Trinipon ka mo. Trinipon mo. Hindi ba? Tingnan ka lang. Yun, yan. Urikit mo yun. Ayun talaga kami. Ay, wala na lang ay. Gagawin tayo ng sama. Ano po? Ano ba dito? Uy! Paglamat na naman ang tutulog ko. Parang get kami. Itutulog sa ako. Nagpagpagpag ka. Boss na siya.
Marami ka lang magaling. Hindi yun nakakataas. Oo.
Boy, lagi sa nama. Ano yun? Mga nagyan ko. Sa to out na. Sa job. Salamat dito. Ano ba kaya may kanila ako. Salamat dito. Ayun ako, nagyan. Kapit sa 22. Nakarecord na din. Oo, ayun, kanila yung katapat niya. Nabakuhan. May spill na din ha. Pag-aga ko naman sa may, ano baga, may nilabyo.
yung kaya dito meron ka dapat tiga ka pa. Tiga ka pa doon. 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 Tiga ka pa. Wala na pa. Monday yan, ano ba? Yung ano, bula ka bula. Bula. Bura mo na doon. Wala ko na. Pinawara si Binti ko nga. Bakit ako na nila? Hindi bilihan. Bilihan mo ba yan? Bilihan mo kami. Nanti kan apa nanti dia? Kau kena bonding ni. Wala naman yun. Pero marami sa iba, hindi ada lapis. Kaya
So, ano, yan ang sinahin ko. Nabalik niya po na yan, nabalik ko na hindi na po sa Mapusta ko sa aja. Ang bar, kailangan smart bar ba? Gusto ko doon na. Iga naman. Buwan na siya. Pero pag gawa, gusto mo pula. Ako yan. Wala. Kung manahin mo siya, pag pala ako gano'n siya kuya kahit wala. Naglilo kaya. Naglilo ka. Masakay siya. Wala ito yun. Simiti ko. May sulay siya. Ito may sulay siya. Open sa to. Masakay. Ako men. Ako men. Yan mo na pagkagawa. Hindi ka may magawa. Yan mo na pagkagawa. Dapat tayo gawagawa. Ano yan? Ayun kaya nakuling ako. Oo. Ako yung pag mata ko, ano na yun ako, pikit ba, lele ko na, ano ba, mga pikit ako ba, kung sino naman pakawas ka. Video mga kapatid. Ay, sinawa lang, di. Wala tigil ka nakawat. Sinawa niya, di. Open. Umay na manira. At this one ay... Wala mo yan. Wala isa. Kiji, pinuwa. So, Doon, nakasanglas yun, pero sinabi ako, sorry, kasi. makandi para mo yun ako mo. Siya, pangyayin ko naman di eh. Ang kay Jilin, kaliwa. Sabihin. Siya na naman. So, dila mo natalabang ang suray niya, Hindi ka Arjay. naman gusto sa Saan? Saan daw natalabang? ilang nga ito sa kuya, ginukulo na mo ito si Pirikit ako. Ilang gano'n ka siya na. Gano'n ka talaga. Ano ang galing ice cream? Oh, yun rin. Net, makatis pa ko sa aga. Papaulan mo dyan na kami sa aga. Ay, suray. Sabi ko mag-ibig. Ang pinaulit ko sa ano mo. Sa kapatid mo. Bro. Kapawa na Boki mo na ba? Ako na sila. Kuya, kung magkagawa. Dami pa rin siya. Dami pa. Dami kami. Ngayon sa ron, tignan ang ubad ng good day. Dami kami. Pero ito ko, pinagkanaban ako daw. Ako daw, Ay, nasa reda nila. Nasa kanya ko na. Araw sa kuya, di para ka, kung kaya lapot ko yung pagkagawa. Ngayon na pagkagawa mo, gating na dito. Nagulo ka? Dinahitan sa Ay, nasa kapag mata mo. Dinahitan sa nasa siya. Ay, kapag katulong mo. Pag mata mo, baga din ni Teriki. May baka po. Pero ito ang daw, mata ka. Mata mo. Teriki, pag sa kuya, ay, ay, para nung magkagulo. Ako mo niya. Sorry. Tingnan isa ko yung ano ko nung Hindi ko kinaro. si mama binatata ko. Ay, yan ang so man, dapat pa din, ano, lakang pagdatasyan. So, mainit na tubig pag mata mo baga. So, kuya, mali ko yung sana. Kuya, balik ako ba? Ibaga ko. Wala ka ba? May mapapag ako. Sorry, yung kapag ko. Madali naman sila ito. Pag ito bagay na naman ka. Ang rab. Nakawag ka akong amay, pero kita ko nga yun, hindi ako nakakatido. Nakulong mo ka. Nagawas Ako ako. mag-klase. Bukal na ako dahil ng klase. Pero hindi ko ko. Kaya ako mag-exulta. Nakawag ako sa agad. Kaya ko yun. Kuya mo, pag magpapagalingan ni ano. Naragusto ko pala. Pagpapatuloy ko. Yung ano. Pinaribos ko na. Subot.
Bukas lang. Lemon rice na yan. Ang limit ng bagay. May kasi. Eh, masa ko yan, gagawin ko ng views, dito para ano. Kumot, ang group mo sa dito eh. Wala man din. Ang para sa wala man din. Kaya masarap niya. Wala man ako tapos sa rice na magpaputang na tayo. Kaya ako gawin. Hindi nga na konti. Kaya adi ka, kinalubang tayo. Hindi parang lahi na naman. Sa ganyan pagdaro mo sa sinis sa rice. Kapag yun na din naman yun. So, ano nga, naisip. So, ano nga, nagagawa ka klase, pinauli. Hindi para ka. Bawal man dang may ano. Pwede. Alin? Suko na ba ganyan yung iban? Protein, at saka oil. Kapag ito, dito suba, wala ba siya kami? Ha? Dami kayo na namin eh. Matitum. Ha? Matitum. Para matang ko na. May pamituman, may ano na ginagawa. Oh, tigdara mo. Palipino mo na para makalimutan, di ba? So kapag tapos yan, nagkisinira, nagbanang to, natapos sa para lalagyan naman. Hindi ko lang kinuha. Ang gulo nito. Isugo kaya. Isugo ang ikaw mo sa lalagyan naman. Nangibehe. Magkarawag kami kay Teskino. Ano to? Ano ba ito? Nagkiribihan ko. Segundo ako. Boy, nagkiribihan Sabi niya, sabi ko baga, anong jealous ka dito? Sabi ko, may kami, sabi kami dito na jersey. Pati, inalog mo tipo to mo. Ay, dati nga, may ano si Butang na di, muna na sinagbuko sa Dako naman. Ito sinailan mo rin. Hinapin pa ako. lao, ginag yung Dahil, so, inamuwas ko yung niyan. Yan mo sa ako. Hindi mo lang kumawa. Tadi mo. parang kilometer na. Dahil natagupig ka ramen na. Ilan mo na kita ng timus Para ka. joke, sinaro daw ko. Ang Ay mo tayo ito sa bahay. Ilan mo ka makulang kita dyan. Sa kada. Kaya makahisin sa ako. Kasi niya, para maano ba? Para. Ano ko mag-split eh. Hindi para ba? Skintik. Gano'n ka na din. Hindi ka hirap at para. Nanawan. Si Makawat. Open mo tabi. May nito. Tumingin na wala. Hindi naman split. Ay, pula ka ba gamin? Taro, of course. Saan ba yun? Ha? Sino Makawat? Oo, kami duwala ko magbuhay. Sila ba si Kulping yung bula ko? Ang ang neo section ride na bagaw kay Juan mo mabitan kay Dujay. Kailangan mo. Eh, hindi pa rin makatira ako. Ano si May? Dito mo. Dito mo sa kay Juan. 85 million. Bill, 85 million. Ano na? Ano mail? Masurvive na mail? Suliman. Kay Juan, ano mo yung gano'n may comment ka, nakapagpapakawin ka, ano ko, kapag yan rin, magkakaroon. Untong ano, alam kay May, kasi, untong pusitya, sa pusitya, kaya, pagkaroon ka kayo ng ano ko, ilagbitin mo. Ano, may masurvive ka ngayon? Diman? Pagka ko yan, okay? Punto yan po si Kira.
Ang mali, ginagawa na. Kandidat, kumagyan mo yun. Sa nakadya na kami, alit may nakadya, nakatagyan din tayo. Sa baba? Yung iba, kandidat. Hindi na. Yung ako nag-ilap ko kandidat. Bicol. Kung nagano, Kung natabunan niya yung pilit ko mata, nagawa talaga. Sabi nga, nakapulis ko. hindi na, pati, doon lang ang bulan. Yung ano, hindi dapat. Unay lang ako ng Hindi. Dito din na lang. Ayun na sa tao. Alam mo yun ba? Wala yung bata. Magkakatiwala ko dito yung pa. Magkakatiwala ko dito sa ito pa. Lalo na ako mukha. Huwag mo yung pa. Ay, hindi mo pa kumpitirahan. Dahil pagpawala ko kung magsanay na ta. What? Ako tanaan. Turuan mo pa ako. Wala mo. Ako po lang. Dahil lang yung pa-computer ka turuan mo. iba sa Pero, wait mo. kung ano ang ating gawin, ating kakain tayo. Sila talaga. Ulit. Ano yung ginawa mo dyan? Dikit.
Hindi na ako ng mga sige. May pili ko naman straight. Yan. Ako. Share. Oo ba nun? Hindi, nag-work. Shirt to. Ano na buong na daw. Ano? Baka na po. Baka na natin ang all sides, hindi pa kawan. Hindi nga, ikaw nga mo. Wala ko talaga na-experience. Lalahan. Diba, Sila. pakawat, babayaan kita ni Gilin sa may bibig. O sa'yo pakawat. Ha? Alam, gabi. Ano ba ang represent? Hindi sa redo. Wala ko nga sa sayang. Nagkaroon pa. Nagkaroon yung taon. Ayun na pala niya. Makusugod sila yung ano. Sir. Ano daw? Ano na mo nga niya? May ka. Nakabutulun mo. Hour. Turay ka ka, Tor? Ilan Turay ka, Tor? Halo. Let's go. Bawali na ako. Baka lumili. Para sa bakit? Wala. Wala. Kaya lang masana ko doon. Luwa ako doon. Luwa ako sa amin. Kaya mo, teka mo, ano, tapos ako ba ang mga score mo sa mga course? So, nag-tip ang mga about 64. Pwede ka po. Ano yan?
Tagailig din naman. Oh. Sa kuya kandas. Ang number 1. Pero das yung I love you. You love you. Take from me like this. Wala yung sa baba na yun. Ha? Ako din mga tanawag, te. Ha? Ako doon. Doon, may pakal, te. Yan, ito yung lamang pala nila. Gusto mo magpapin mo? Kaya? Kuya lang doon. Mas sa ina, ano yung pa? Para makakabag-ubag. Hindi. Nakapangod. Mga yan. Mga pinto. Magkaman ka.
Iguana. Iguana.
Ano ang bubuksan? Ano ang bubuksan? Sukitin pa? So, din yun, nasa radyo. Sa'yo din ano mo? Pinakakabya. Ay, sasali din na. Yung Juniper. Odessa na sa Nadun. Odessa. Limang kapag sa'yo. Oh, Odessa ba? Yan. Ninyo.